Daling access naman po sa dental care. Muling isusulong po sa bayan ng Mangaldan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin live si Idol Denise Brillante. 104.7 IFM. Report! Idol Denise. Sa mga serbisyong pangkalusugan ng lokal na pamahalaan ng Mangaldan matapos itong i-anunsyo noong Lunes, Hulyo 20. Kabilang sa mga serbisyong ibabalik ang tooth extraction, dental cleaning at iba pang oral health services. Ayon sa ulat, isasagawa ang mga ito sa mga barangay para mas mapalapit ang serbisyo sa mga residente at mabawasan ang pangangailangang magtungo pa sa rural health unit. Ang gatong nito ang mapalawak ang access ng publiko sa serbisyong pangkalusugan, partikular sa pangangalaga ng ngipin sa iba't ibang komunidad sa bayan. Samantala, sa parehong aktibidad nagpaalala ang RHU Mangaldan sa publiko na tiyakin ang wastong pag-iimbak ng pagkain at pag-inom ng ligtas at malinis na tubig bilang pag-iingat laban sa mga sakit. Kasama mula rito sa IFM News Tagupan, ito sa Idol Denise Brillante sa IFM. IFM News. IFM News. IFM.